Uhayo mga cute. Sugamak ta. Buntag sa tanan. Doon natin lakton mga cute no, kaya doon natin askasuhon nga mahundang ng kabutang. Uhay. Good morning, good morning. Pinalakaw na tayo mga cute. So yung panada na tayo mga cute. Okay ra ang tanan. Magbike-bike dito. Ito. Ang taguan ha. Ito sa loob. Good morning, good morning. Sana ay nasa mabuti yung kalagayan. Don't forget to like and subscribe to my YouTube channel mga kit. Pati sa TikTok na rin. Huwag na kayong mahirap. Ingat kayo dyan palagi. Panrada na ito diya. Maayog ha. Ay, tawag talisik. Tawag mas. Ayan, tawag talisik. Bida. Ligo-ligo. Lakaw. Berapa dahilan. Bidyuhan nagbaliya mga cute. Nga pinalike lang po mo pinabtik ha. Anak rah. Ini kap. Slide kayo mga cute. Max. Agi mga cute. Wah. Snow na mga cute. Tingnan mo galing. Snow. So bye mga cute, hanggang dito lang. Yan naman. I love you all. Wah.